sayang ang pira. Original. Siyempre mago. Pagkain pagkabuhay. Dahil makaulit ako. Dami na para.
bawan, ay puro sa muyan, araw kapitan. Kaso ama, ano nga manday araw luminaw. May pamahawa. Giling para sa mga tayo oh. Naday na wan, kung may pamahawan, araw ka pamahawan, may pihon, may buong pasalaga. Ano na siya? Kaya nagkawag mo na. Sige,
Maya ka ma. Walang payong.
Yun ang sila. Si Madam Kakao.
Hello. Kaya lang bang kulit ng gayon. Pakulit. Ano pa? Kasi nga naman. Para bumabalik dito may dito hala.
Yun na rin sa kuya. At malabig rin. Sa modali yung sa mga talaga pinakakapaan eh. Batang yung alas. Isang alas. Taga sila. Nagritas yan. Ano sa'yo? Anawa. Wala man. Kasi kung yan, di ba dua ito na player ko dito buda. So ako pa oh, Iba bayad service. Pero pag
trip din ako kung video. Pati yung card. Kakasok yun. Sabi ko, treatment. Tingin ko man dahil itong ano, ang aning kami yan. Dua mo yan. Si Bayan sa baka. Lugar. Marami siya pag-brand niya. Duman kaya training. Pag Tagalog.
Sunod-sunod. Ilocano, bista mo Ilocano, may art, then marayang art, pero bilo, tama, tarong art, ako tunuan, ang Iloca, nagkapagkasin, ano nga, kaya, sabi ko, Bisaya,
boss. Tapi pernah nih bago. Pero na duwang busy. Subang mga bakit? Yan. Sila nag-game lang.
kapiraso na. Yung nga, ginawa mo. Ano ba yung mga sa sige na po ay asin dulu sa Martis parang may nasa dito dito muy para problema ng boya pero ito ay sama-sama
Baliktad ko. Gawa naman sa na. Baka naman. Mandi ko ang lechon, pare. Ano gusto mo? Baka
Wala dyan, di ba?
Oo. Five, 14, 19.
Oh, thank you very much.
Yeah, thank you. Awan tayo. Alis na ka. Alis na ka. Alis mo na. Ano yan? Tayo ko.
Yun, ay,
yun, madala ako. Dali mo.
Diba ko? Alin kita ito?
Ba't natin, ano naman ako mag-book? Para dito pagkakari talaga ako trading pa natin. Kumbaga na mabang card. Tama ko kapag halimbawa mo na ano naman mo nakabahin na mati o nakapatiis. Pero hindi pa kayo makapatiis. Baka lugod. Ay, lang. Ate, ate.
Yan ang luwaga. Dahil manakala. Maningani kami. Kami. Dahil kami. Maski pa ang agol. Dahil mang spirito. Dahil kayo. Bakal. Boy, inibig mo na boy. Ano ba maging
boss. Tatay, tatay. Tatay.
Sige ako. Sige ako.
Tutan ko. Alin po? Walang pa. Po, ma'am.
Padya! Umak, kita Abdul mo pa. Ted!
mga
Yung sa